tugtog ng mga koray, may babaero daw. Ako si Mark. Bayad lang tayo mga koray. Ay, sarap kay ate. Mark Joe Waray TV po. Sa YouTube lang po. Ano lang, nagbablog-vlog lang. Hindi naman. Ang sarap ng ano nila, chicken. Tapos yung lempo nila. May kasama ng drinks. 290 lang. Ito, sabaw. Sarap. Dalaw sa timbong. Iba yung napuno ng kwento. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon mga kawaray, nagpupuntahan tayong kilalang kainan dito sa Quezon City. Samahan nyo ako mga kawaray at tatlo lang kami pupunta roon. Aking anak at aking partner si Faye. Kakain kami doon. Alam kong kilala nyo to. Kung taga QC, taga Quezon City kayo. Kaya mamaya ko lang sasabihin kung saang lugar, kung anong pangalan ng kakainan namin para suspend at ma-excite kayo sa aking video. Suportahan nyo ako mga kawaray sa darating ngayong May 1 sa ating sa challenge ng Team Kabunoto Production. Kaya good luck sa akin mga kawaray. Kaya let's go to this episode. Let's go. Samahan nyo ako. Tara, nag-charge lang ako kasi ang aking cellphone ay 7% na lang kanina, ngayon nag 50%. Alright, samahan nyo ako. Let's go. Boom. Simbahan. Susok kodik. Sa kanya kawaray sa ano, dito lang. Malapit. Ano? Ha? Oo, inanda ko, nakalimutan ko pa. Wait. Naamoy ko na mga kawaray yung... Ay, dito pala yun. Kala ko naamoy ko na yun doon. Dito pala yun. Kainan. Ito yung ginagawang ano mga kawaray, school. Di pa natapos. Di ko pa alam kung kailangan operate nito. And Santa Monica Senior High School. Alright. Nakikita na yan. Hindi makita. Hindi makita yung logo. Which yeah. Naiwan ko yung aking tripod. Hindi makita. Lapitan natin. Ayun. Yan. Try natin kumain yung mga mahihirap. Mahirap lang na mamayan, no? Hindi makita kasi may ilaw. Oh, may tugtog. Wow. Hindi makita. Yan. May tugtog lang mga koray, may babaero daw. Wow, di ba? Ang ganda ng space dito. Mga presyo, mga koral. Oh, nandito pala si ano, Kapgar. Dami mga vlogger na punta rito ah. Si Marcho, may bayong napuno ng kwento, gulay, prutas. Mga koral, pag bumili ka nitong 290, only rice na.
Para si ate. Tayo kakain. 400. Ito daw hindi. Ito daw yun. Bayad lang tayo mga kuray. Ay, sarap kay ate. Kasama tayong lahat. Mark Joe Waray TV po. Sa YouTube lang po. Ano lang, nagbablog-vlog lang. Hindi naman kilala. Nag-ano lang. Nag-umpisa pa lang. Hindi matagal na ako nagbablog. Pero marami daw siya. Marami naman. Kaso konti lang nanonood kaya hindi naman tayo kilala. Waiting lang natin yung order natin mga kuray. Nakalimutan ko pa ang aking tripod na kakaibis na. Tagal ko na ito nakikita mga kuray itong ano na to yung iaabot naman yun. Thank you po. Tagal ko na ito mga kuray nakikita rito sa Facebook. Sinishare ni Ate Jennifer. Shoutout si Ate Jennifer. Yung mga kuray sa mga gustong kumain dito. Kaso kunti lang ang tao ngayon kasi Merkulis ngayon. So guys. Yan mga kawaray. Ang ganda niya. Ang lawak ng kanyang space. Makikita mo mga kawaray yung mga ilaw-ilaw pag sa gabi. May malawak na parkingan mga kuray at yan yung pangalan ng Kamayan. Makikita mo kunti lang ang tao kasi ordinaryong araw lang, pero pag Sabado Linggo po ay marami ang kumakain po dyan. Nagre-ready lang po kami para dun sa in order namin at yan nagpapapugi si Waray. Oh, tinuturo pa yung Kamayan. Hindi naman sa'yo, nangyari sa'yo. Wow! Naman kuray yun. Hello guys, sarap! Chicken with lempo with under rice, with soup, with sauce at anli sabaw guys. At may kasama pang wow, papugi pa oh, pa-picture yan oh. Pugi yan. Oh, di ba may drinks guys? Sarap! Grabe sa mga gustong kumain dito mga kuray at sa aking mga followers at subscriber. I-try nyo na po dito pumunta. Ano pa hinihintay nyo? Halina kayo. Dahil mahal ang baboy, kaya maliit lang. Manok ang malaki. Di mama na. Medyo malaki. Ganyan. Ayaw. Kuha tayo mga kuray na sabaw para talaga naman maramdaman natin yung sarap ng Kamayan. O yan. Dinapag na natin at magre-ready tayo kumain ng only rice with lempo with manok. Kung hindi mo pa ito nasubukan, ano pa hinihintay mo? Pumunta ka na at mag-join ka na. Mura lang mga kuray, 219 lang po. Only rice na po yan. Mas masarap pa po sa Mang Inasal. Promise po. Mayroon po silang ibang mga dessert na pwede nyong orderin kung gusto nyo mag-add. Pwede po. Mayroon silang sisig. Pero hindi ko na po binidyo po yung kasi ang in-order ko lang po ayan ang yung chicken with lempo with rice and rice with soup with sauce or with sabaw with drinks guys. Pero talagang solve na solve po kayo. Ako kasi dyan nakatatlong kanin tayo mga Korea dyan. Solve tayo dun sa kain at may kasama pang drinks yan. May libre. Kain dalawa. Food trip. Kain tayo guys mga koray. Ang nakakainis lang mga koray, yung tugtog. Kasi napakalakas at hindi ko mabidyo at hindi nyo maririnig kung hindi ako voice over. Alright. Kaya tinry ko mga koray mag voice over para marinig nyo yung sinasabi ko, di ba? Kasi kung music background lang po ay hindi nyo may enjoy kung paano ako magsalita. Napakapugi. O di ba? O ano yan? Pangalawang sarap ng nila, chicken. Tapos yung lempo nila, baboy, napakasarap. Tapos bukod nito, may kasama ng drinks, 219 lang. Ice tea ate yan. Daw sabaw, sarap din. Kaya sa mga gustong kumain, pumunta na kayo rito. Kamayan! Yo, ako si Marchon.
Waray TV. Ayan pa nga, iningit pa nga ang Team Boom. Diba? Nakita niyo na si Margo Waray TV mang inggit sa pagkain niya. Sana all, paldo. Ayan mga kuwaray, nagsasalita tayo habang dami pang laman ng bunganga ko. Kainin kanin. Kanin po. Pinangikita ko pa nga dito, si kuya na magbigay sa akin ng kanin. Tuwang-tuwa si Waray, lakas kasi kumain. Sa mga gutom, pwede dito. Sa mga sambuan walang kain. Hindi, joke lang. Pero ang sarap mga kumaray, ang sarap. Tapat ang timbang, tapat ang tingin, lumalaban. May tugtog lang kasi. Kita ko lang sa inyo mga kawaray, yung dalawa kong kasama, si Morgan at si Pe. Ayan, magpapakit pa si Mamoy. Ang akin. Lamon ta, lamon. Na-enjoy ko po talaga dyan ang pagkain mga kawaray at paghigit ng sabaw. Grabe, ang dami. Pangalawang kanin na po yata yan, ang pangatlo. Kaya makikita niyo talaga na enjoy ko yung pagkain ko mga kawaray. Kasi kung hindi ko man na-enjoy yan, hindi nyo makikitang sumubo ng kanin. Aba, nagpipinto habang kumakain. Sana all, saan ka pa? Dito na. Habang na-enjoy ko ang pagkain mga kawaray, palakas naman ng tugtog. Ayan, pangatlo na daw ng Waray TV yung kanin. Sana all, paldo. Alam ko sa mga nanonood sa akin ngayon ay nagugutom na. Gusto na rin kumain. Sa kamayan, pumunta na kayo. Huwag na kayo mahiya. Huwag kayo manghinayang sa pera nyo. Ito na itong mga pera. Hindi nyo makakain kung alam nyo lang. Kaya, let's go na guys. Tara dito. At ituturo ko kayo kung saan area yan. Ano pa ang hinihintay nyo? Isama nyo na. Mga barkada nyo, gutom. Pero mga kawaray, kung gusto nyo pong makita kung saan sila mahahanap, meron po silang Facebook page. Dito po, ilalagay ko dyan sa sa aking screen. Kaya mo na. Dito po yung kanilang pangalan, ang pangalan ng kanilang Facebook, Kamayan Hughes. Lagyan na, paano mo ka? Kayo mga koray at kumain na rin po kayo. Masarap po talaga mga koray, promise. Wala po tayong bayad dito. Waray TV. Busog na ako. Tatlong kanin. Surrender. Makita nila yung ating vlog kahit hindi ganun kaganda, hindi ka quality. Pagbigyan tayo ulit, ilibre tayo, balay lang natin. Wala naman na yung posible. Kaya yan mga koray, kung gusto nyo po ma-locate ang kanilang lugar, ilalagay ko na lang po yung link ng kanilang Facebook page or kaya na mag-locate sa map para mabilis, para matuntan nyo agad mga koray. Kamayan QC. Kaya salamat po at salamat sa mga tao na sa amin dyan, nag-serve ng pagkain. Talaga napaka sila, palangiti. O mga koray. Solve. Tatlong kanin. Busog na min. Timbang, tapat ang tingin, lumalaban ng patas kahit mahirap. Minsan hawak ang saging, kamay sa kamatis, pero puso ko sa inyo nakapokus. Simpleng pamumuhay pero ramdam ang ligaya kapag napangiti ko kayo sa bawat palabas ko. Mga kawaray, tara, sama sa biyahe. Sa simpleng araw, gagawin nating espesyal lagi. Sa bawat high, sa bawat kuha ng araw, makabuluhan basta't magkasama tayong lahat ngayon. Kung pagod ka na sa gulo ng mundo, panoorin mo lang si Marcho. Dito simple lang pero totoo, kasama nyo ako. Bawat tawa, bawat ugot, hubad na totoo.
sa biyahe. Ito yung kanin nila mga kawaray. Hindi basa. Tuyo. Sa bawat high, sa bawat kuha ng Kung kanin lang. Hindi kaya ng marami. Ayaw magpawat ni Mark dyan, oh. Uy, pawat ka na. Tigilan mo na yan. Shoutout sa Kamayan. Uwi na tayo. Busog na. Busog na, match. May tugtog lang kasi. Dami mo lang Ito nag-ihaw yung Sarap mga koray. Na. Saan mo? Sila ate. Kakain din dyan. Nadaig na ang Mang Inasal kung tutusin mga koray. Kasi ang presyo ng Mang Inasal sa presyo ng ayan hindi na makita kasi Kamayan QC. Sarap. Busog ako. Dami ko nakain, 3 kanin mga koray. Naubos ko. Tapos yung nila mga koray, yung manok nila malasang malasa. Hindi kwentong barbero to guys. Legit po talaga. Basta masarap. Masarap na masarap. 219 naman isang sa pauwi na kami guys. Nakadalawang kanin si mama, yung dalawa pa sila ni Mark dyan. Ako nakatatlo lang ako, nakatatlong kanin lang. Mahina tayo kumain. Pero solid, sarap ng nila, manok. Yung Mang Inasal unahan. Pero kung nasa harap yan, yung Kamayan na yon, na kung nandito sa harap, madaig ang lasa ng Mang Inasal. Ayun 200 yung presyo nila, mo. Kumbo, mayroon silang 246. Malaking chicken na. May pa. May ice cream. Mas mura pala ng Mang Inasal. Mas mura ang Mang Inasal. 246. May kasama ng may kasama ng ice cream. Tapos soft drinks. Di doon 219 Ayaw nga magpadaig yung Mang Inasal. Busog? Pare? Uy, busog? Opo! Grabe naman ang baby boy ko! Food trip yan? Food trip yan? Food trip? Kami, nabusog na kami. Ikaw, di pa? Maraming salamat sa inyo mga kuray. Sana suportahan nyo ako sa darating May 1. Shoutout sa Team Boom at sa Big 4 ko dyan. Kay Kuya Ray at Team Utas, Team TDG Friends. Shoutout sa inyo lahat. I love you all. Peace out. Boom. Bag.